Naka-record na kayo. Ano yun? 10,000 pantry. Okay. No? Nag-ano pa ako eh, nag-set pa ako eh. Pinapainit pa yung ulo ko ah. Dito ko na rito yung bulo ko. Isa pa, one. Isa pa. One. Isa pa. 1, 2, 3.
Pati yung ano, yung shore. Paano yung pag naputasan tayo rito? Wala kang makita halos. Ha? Paano pag naputasan tayo rito? Paano kung Naputasan. mabutasan, patay tayo dyan? Okay na, wala ng gas. Walang tutulong sa'yo dito. Ayun, sila ate. Mangangatok ka ng bahay. Heavy for landing stations, please. Huwag ka lalayo. Bawal daw. Balik doon, ang layo na natin. Oh. Ay, oo, Ang layo na nga lang natin.